Okay, dito naman tayo sa time-consuming problem. Pag nakakita po kayo ng ganitong problem, madalas ay naubos po yung oras natin. Kaya tuturo ko po sa inyo kung paano natin i-analyze at makuha yung sagot ng mabilisan. Dahil alam naman natin, when it comes to exam, ang kalaban po natin ay oras. Okay, so try po natin i-analyze at i-solve yung number 1. Pag ganito pong problem na mahaba, dumidirekta na po agad ako sa tanong. Okay. So, yung tanong, who take the MRT using the store's value card? Okay. So, hanapin nyo na agad kung sino daw yung nag-take ng MRT. Dahil dito, mapapansin natin may mga pangalang tao. Okay. So, sino po yung nag-take ng MRT? Sabi niya dito, makikita natin, while Gerald and Pia by MRT. Okay. So, si Gerald and Pia daw ay nag-take ng MRT. Okay. Ang question is, who take the MRT using the store's value card? So, nakita na naman natin itong store's value card. Tignan naman natin kung sino yung mayroong store's value card. Okay. Sabi niya dito, Julia, Sarah, and Pia have store's value card. So, si Julia, si Sarah, and si Pia daw ang may store's value card. Ngayon, kumpletuhin po natin yung tanong, who take the MRT using the store's value card? So, the answer is si Pia. Okay. Kasi nag-take siya ng MRT at meron siyang store's value card. So, ganun lang ka simple. Direkta na agad kayo sa tanong. Okay. Number 2 naman tayo. Gina, Chris, Kim, and Joshua are siblings. Chris is older than Gina. Gina is younger than Joshua. John is younger than Gina. 2 of the siblings are twins. So, may conclusion. Hanapin daw natin kung alin dito ang tama. Okay. I-analyze po natin yung problem. Si Chris daw ay older than Gina. So, dito yung older. Ayan. Older. So, syempre dito, yung mga mas bata. Younger. Okay, si Chris daw ay older than Gina. So, dito siya sa baba. Mas bata. And Gina is younger than Joshua. So, si Gina, younger than Joshua, meaning, mas matanda po si Joshua. So, nasa taas siya. So, same lang yan. Si Gina din yan. Dito sa pangatlo, John is younger than Gina. So, meaning, mas matanda si Gina. So, nandito si John. Ayan. So, si Gina, older than John. So, tignan po natin yung choices. Gina and Chris are twins. Okay. So, definitely mali yan. Kasi mas matanda po si Chris. Okay. So, sa letter B naman tayo. Gina and Joshua are twins. So, si Gina daw and Joshua are twins. So, mali din po yan. Okay. Mali din yan dahil mas matanda po si Joshua kay Gina. So, nandito po yan, oh. Pangatlo, letter C. Chris and Joshua are twins. Okay. So, dito, mapapansin natin na tama po tong letter C. Kasi, si Chris and Joshua are twins. Magkapantay po sila. Okay. So, definitely, ang sagot po dito ay letter C. So, tingnan naman natin tong letter D. Tapusin natin. Joshua and John are twins. So, definitely mali po yan. Nandito po sila sa taas tsaka sa baba. Sa E naman, John and Chris are twins.
So definitely mali din yan dahil nasa baba po si John at nasa taas po si Chris. Okay. I hope you got this one at sa mga ganitong problem po ay tignan nyo na po agad yung tanong. Okay? Para mas mabilis po makuha yung sagot. So yun lamang po. Sana nakatulong and God bless to your coming civil service exam.